DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniis ang paggadlang niyo sa aking mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako? Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin sa ating natatanging dulang May Pangako ang bukas. Aling Pilar. Oh, ate! Bakit ka umiiyak? Halika. Pasok. Dito tayo sa loob mag-usap. Halika. Salamat po. Ngayon, sabihin mo, anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Pinagalitan ka na naman ba sa inyo? Alam ko na ang katotohanan. Oh, Hindi pala ako tunay na anak ni Itay. Kaya pala siya malupit sa akin. Abi. Aling Pilar, ang sakit. Ay, Kaya pala nawala na siya ng malasakit sa akin para maabot ko ang aking mga pangarap kasi ibang tao naman pala ako. Abi. Kilala niyo po ba kung sino ang tunay kong ama? Ang nanay mo lang ang siyang nakakakilala sa kanya. Pero, hindi na siya lumitaw nang magbuntis si Tonya. At walang nakaalam kung nasaan siya. Parang uli lang lubos na pala ako. Nag-iisa na lang pala ako. Tala. Hindi ka naman nag-iisa. Narito kami ni Mang Desto mo. Mga kaibigan ng nanay mo. Handa ka naming tulungan. Damayan. At higit sa lahat, nariyan lang ang Diyos. Tawagin mo lang siya at sasamahan ka niya.
Ano? Natutulog dito ngayon si Abby? Oo. Pinatulog ko muna dito kasi nga magang-maga na mga mata sa kaiiyak. Baka kung saan siya magpunta kung pauuwiin ko sa kanila. Bakit? May nangyari na naman ba? Narinig niya ang sinabi ni Gardo sa mga anak niya. Testo, alam na ni Abby ang totoo. Kaya naman pala nag-iiyak siya. At inamin na rin sa kanya ni Gardo ang lahat. Para mapakalma ko siya, ayan, pinatulog ko muna rito. Baka hanapin siya sa kanila. Di naman mahalaga sa kanila si Abby. Sa bagay, kailangan nila ng uutusan. Ipaalam pa rin natin na narito si Abby. Kakainis naman, oh. Gabi na, wala pa si ate. Bakit ba? Aalis ako eh. Walang titingin kay baby. Ikaw talaga oh. Yan pang paglalamierda mong iniisip mo. Nagkakagulo na nga dito sa bahay. Ikaw, Tyron, ha? Sumusobra ka na ng pangingialam sa akin. Mas matanda ako sa'yo, Cindy. Una akong ipinanganak. Gusto mo, magsumbong na ako kay Itay? Tyron naman eh. Kasi naman si ate Abby. Saan kaya nagpunta yun? Malamang nagpapalipas ng sama ng loob. Kaya ikaw, ayusin mo ng pagiging nanay mo. Dahil ngayon, alam na ni Ate Abby ang lahat. Baka tuluyan niya na tayong iwan. Kaya pangatawanan mo na ang pag-aalaga sa anak mo. Tingin mo, gagawin niya yun? O halimbawa ikaw, nalaman mong hindi ka pala anak ng inaakala mong tatay. Titira ka pa ba sa kanya? Pinagmamalupitan ka naman. Hinahadlang ang pang pag-abot sa pangarap mo. Titira ka pa ba doon? Bakit dala mo mga gamit mo? Ano ibig sabihin nito? Magpapaalam na ho ako sa inyo, Itay. Alam ko po, kalabisan na magtagal pa ako dito dahil di nyo naman ako tunay na anak. Ha? Nagmamalaki ka na. Dahil matibay na ang buto mo, kaya iiwan mo na ang mga obligasyong narito? Ha? Wala kang kwenta. Wala kang utang na loob. Dapat hindi na lang kita pinalaki. Wala kang mararating sa buhay. Gagapang ka sa hirap. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko na kay lahat. Tiniis ko ang paghadlang nyo sa aking mga pangarap. Ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi nyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan nyo pa rin ako? Itong tandaan nyo, maaabot ko rin ang langit! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Itay, hindi niyo siya dapat pinayagan umalis eh. Sino na ngayon nagagawa dito sa bahay ang mag-aalaga sa anak ko? Sinabi ko na sa'yo, Cindy. Dapat noon ba pinagandaan mo na yan? Hindi natin alila si Ate Abby. Pwede ba? Huwag mo nga siya ipagtanggol. Nakakabuisi talaga yun eh. Walang kwentang babaeng yon. Hindi siya magtatagumpay. Kahit saan siya magpunta. Dahil walang niya siya. Tay, hindi kayo dapat magalit kay ate. Dahil kung tutuusin, tayo ang may kasalanan ng pag-alis niya dito. Sinagat natin siya.
Sinagad natin ang kanyang pasensya, ang kanyang pag-uunawa, at ang pagmamahal niya sa atin. Nahugasan ko na po lahat yung mga ginamit natin sa pagluluto at pagkain, Aling Pilar. Ay, oo nga. Malinis na dito sa kusina. Ang bilis mo, ah. Dahil po yan sa tulong ng smart dishwashing. Buti na lang, ito rin palang gamit nyo. Ay, talaga. Ay, siya nga pala, may ba ako? Po, Bukas na ang simula ng trabaho mo sa patahian ng kaibigan ko. Anong plano mo? mag-iipon po ako at titingnan ko kung meron akong maaaring maging negosyo na maliit lang ang puhunan. Eh, paanong pag-aaral mo? Gagawin ko pa rin ho yun pag may sapat na akong ipon. Humahanga ako sa mga pagpapasya mo. Sana lang, Abi, Po, huwag kang magtanim ng galit kina Gardo. Sana huwag mong kalimutan ang mga panahon ng iyong kabataan. Minahal ka niya at itinaguyod. May overtime ngayon si Abby. Oo, Desto. Yun ang sabi ni Abi. Ayun, tinawagan ko nga rin yung kaibigan ko. Nalaman ko, totoo nga. Ay, hindi naman nagsisinungaling yung bata. Sinabi ba ng kaibigan mo kung kumusta naman ang trabaho ni Abby sa kanya? Oo, syempre. Masipag daw si Abi. Mabilis matuto, mabait, magalang din. Ay, salamat naman. Hindi tayo binibigyan ng problema ni Abby. Ay, naisip ko lang. Hindi kaya siya naaalala ni Nagarto? Maalala man nila, wala na rin say-say eh. Wala na sa kanila si Abby. Nasaktan na nila yung tao. Eh, sabi nga pala ni Abi, kapag nakaipon siya kahit konti, susubukin niyang magnegosyo kahit maliit lang na puhunan. Bah, mainam yun. Sabihin mo, tutulungan natin siya. Sabihin lang niya kung anong kailangan niya. Ano bang klaseng sinangag ito, Cindy? Walang lasa. Oo nga. Saka sobrang dami ng mantika. Pasensya na ho, Itay. Tyron. Alam niyo naman na hindi naman ako marunong magluto eh. Hindi rin ako kasing galing at sipag ni Ate Abby. Sabi ko na kasi sa'yo noon, paghandaan mo ang ganitong mangyayari. Oh, Tay, Ah, bakit tumayo na kayo? Ang dami pa ng pagkain sa plato nyo. sa opisina na lang ako kakain. Ikaw, Tyron. Baka mag-away pa kayo ni Cindy dyan, ha? Hindi po, Tay. Sige, maiwan ko na kayo. Oo. Ay, kumusta na kaya si ate ngayon? Saan kaya siya ngayon nakatira? Hindi ko nga alam eh. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Mas masaya siya doon. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ay, nakakainis naman. Kanina pa ako nakahiga. Pero hindi pa rin ako makatulog. Sina Ite at Cindy kaya. Tulog na. Mabuti pa tingnan ko. Makainom na tuloy ng tubig. Ay, nagtitimpla na lang ako ng gatas. Baka sakali makatulog ako. Teka, gising pa rin pala si Itay. Hayun siya sa kusina. Umiinom na naman ng alak. At
Umiiyak? Patawarin mo ko, Tonya. Nagkamali ako. Maling-mali. Pinabanggit niyang pangalan ni inay. Bakit kaya siya nagsasalita ng ganun? Nagsisisi na kaya siya sa mga ginawa niya kay Ate Abby? Aba, lechong manok yung dala mo ah. At may paborito ko pang pansit. Talagang binili ko ito para pagsaluhan natin ngayon. Nana Pilar, Tata Desto. Kaya hindi na ho magluluto ng hapunan. Ay, salamat, Abi. Gumastos ka pa. Oo nga. Ikaw tong kailangan ng pera para sa negosyong gusto mong simulan. Nag-iipon naman po ako para doon. Pero ito po, pasasalamat ko po sa inyo. Sa pagtulong at pagkupkup niyo sa akin. Kung wala kayo, baka kung ano na nangyari sa akin. Itong batang to, lagi ka na lang nagpapasalamat sa amin. Alam mo, masaya kami sa ginawa namin, Abi. Para kaming nagkaroon ng anak sa katauhan mo. At hangad namin na maabot mo mga pangarap mo. Kaya nga lumipat tayo ng tirahan ng kupkuping ka namin. Gusto naming gumaling ang sugat ng iyong puso. At patuloy ka namin tutulungan. Maraming salamat po uli. Pangako po, tutumbasan ko ng pagmamahal at pagmamalasakit ang inyong kabutihan. Hindi na muna ako papasok sa trabaho. Hindi maganda ang pakiramdam ko eh. Parang nahihilo. Teka, makapasok na nga lang sa kwarto. Bakit? Hindi ako makatayo. Hilong-hilo ko. Tay, eto na po yung bill natin sa ilaw at tubig. Oh, Anak, bakit namumutla kayo? Nakahawak pa kayo dyan sa sopa. hilong-hilo ko, anak. Hindi ako makatayo. Hindi na nga kaya magkasundo sila Abby at sina Gardo? Ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin at si Rosana Villegas sa papel na Abby. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito mo inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Easy on.
DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Ako pa ba ang walang utang na loob? Pinagsilbihan ko kayong lahat. Tiniis ang paggadlang niyo sa akin mga pangarap, ang pananakit, pagmamalupit, at mga paninisi niyo. Ngayong dumating na sa sukdulan ng lahat, sinusumbatan niyo pa rin ako? Itong tandaan niyo, maaabot ko rin ang langit! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Maaabot ko rin ang langit. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Mananahi ka ng mga duster at mga damit pambata, Abi? Opo, Nana Pilar. Ibebenta ko ang lahat ng mga matatapos ko. Oh, kaya ka pala bumili ng makina. Oo, may nakausap na ho ako na ilang tao na pagbebentahan ko ng mga magagawa ko. Plano ko rin nga akong mag-online. Ay, madalas ko ngang marinig yan. Yung pagbebenta sa online. Opo, ba yung kaibigan ko kumikita dyan. Magtiyaga lang daw. Matyaga naman ho ako. Kaya papasukin ko rin ang online business. Kaya mo bang mag-isa yun? May kinausap na ho ako na makakatulong. Kaya po namin yun. Nag-resign na nga ako sa patalian. Siya, sige. Gawin mo ang inaakala mong makabubuti para sa'yo. Basta, wag mo lang kalilimutan. Ilapit lagi sa Diyos ang lahat ng iyong gagawin. Opo. Upang makamit mo ang kanyang patnubay. Ano? Nagpa-cater si Abby ng pagkain? Oo, Desto. Bakit pa? Para daw mapagsaluhan natin bukas sa wedding anniversary natin. Naalala pala niya yun, ah. Oo nga. Para tayong may anak na naalala ang bawat espesyal na okasyon sa buhay natin.
Kaya lang, baka wala na siyang pera. May mahal yung cater na yon. Naisip ko rin yan, kaya nga sinabi ko sa kanya. Pero, ayun, sabi, hindi naman daw. Maayos naman daw ang kita niya dun sa kanyang munting negosyo. Kaya hindi tayo dapat mag-alala. Buti na lang pala. Kinupkop at tinulungan natin si Abby. Ang sarap yata ng may anak na nagmamahal Ay, sinabi at mo pa. nag-aalala. Cindy, napainom mo na ba ng gamot si Itay? Oo, Oh, bakit ka umiiyak? nahirapan na kasi ako eh. Nag-aalaga na sa anak, pati pa kay Itay. Wala naman tayong magagawa, kundi harapin ang lahat ng ito. Mabuti nga nagbigay ng perang kumpanyang pinapasukan ni Itay. Nagamit yun sa pagpapagamot niya. Pero halos ubos na rin yung ipon niya. Dahil sa mga gastos dito sa bahay. Hayaan mo na yun. Graduate na naman ako eh. Makakapagtrabaho na. Makakatulong na ako dito. Masusustentuhan ko nila ng anak ko. Ang hindi inaasa sa ipon ni Itay. Isang ka naman mag-a-apply. Sabi ng boss ni Itay, pwede daw akong ipalit kay Itay. Pumayag na ako para may trabaho na ako. At alam mo, magsisimula na ako sa Makalawa. Buti ka pa, Tyron. Nakagraduate ka. Samantalang ako, hindi. Hindi ko alam kung paano bibigyan ng magandang kinabukasan ng baby ko. Alam mo ikaw, dapat sikapin mo rin makatapos. Paano ba mangyayari yun? 2 ng alaga ako. Wala pa tayong perang pang-aral ko. Kumusta na kaya si Ate Abby? Matagal na tayong walang balita sa kanya. Dala ko na ho ang pagkain ninyo, Itay. Kain ho kayo. Pasensya ka na, anak. Alam kong hirap ka na. Itay, Inaalagaan mo na anak mo, pati pa ako, dahil sa pagkaka-stroke ko. gusto ko sana mapaterapi kayo para makagalaw kayo na maayos at muling makalakad. Wala tayong pera ngayon. Siguro, kaya nangyari sa akin to. Dahil pinabayaan kong isang kaluluwa. Tay, Dahil sa pagpanaw ng iyong ina, pinagmalupitan at pinabayaan ko si Abby. Kahit noong araw, tinanggap ko naman siya bilang tunay na anak. hindi pa naman po huli ang lahat, Itay. Cindy, Kung papayag lang po kayo, hanapin namin si ate baka para magkita kayo. hindi na niya ako mapatawad, anak. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Kamusta na yung lakad mo, Tyron? Wala pa rin eh. Wala makapagsabi kung saan lumipas si Aling Pilar. Dapat kasi noon ko pa pinuntahan si Abe. Nung nalaman ko na naroon siya kina Pilar. Kaya lang tinalo ko ng hiya. Dahil sa mga nagawa kong kasalanan sa kanya. Huwag na kayong umiyak, Itay. Oo nga po, Itay. Hayaan nyo, matatagpuan din natin si Ate Abby. Sana nga mga anak. Gusto kong makahingi ako ng tawad sa kanya. Bago man lang ako mamatay. Ay naman. Huwag naman kayo magsalita ng ganyan. Makakasama pa namin kayo ng matagal. Saan ka nagpunta, Abi? Hinahanap ka ng mga tauhan mo. Sumaglit po ako sa mall, Nana Pilar. Bumili po ako ng mga produkto ng ACS. Lalo na po itong Shield Bath Soap. Kailangan natin ito sa ating paliligo. Oo, tama. Ay, sige. Puntahan mo na mga tauhan mo at kami na mag-aayos ng mga binili mo. Okay po, sige po. Salamat ha. O, dyan muna kayo. Sige na. Napaka-responsable talaga nitong si Abi. Oo nga. Hindi ka taka-taka kung balang araw, yumaman siya. Naiisip ko lang, Desto. Kumusta na kaya si Nagardo? Ano na kayang buhay nila ngayon? Magbubukas ka uli ng tindahan mo ng mga damit, Abi? Opo, Nana Pilar. Kasi meron ako nakita ng magandang pwesto. At mura din po ang upa. Aba, pag nagkataon, pangatlong tindahan mo na ang bubuksan mo. Doon po namin ilalagay yung mga gawang punda ng unan at bedsheet. Hindi na talaga mapigil ang pag-asenso mo. Oh, bakit napabuntong hininga ka? Ay, kasi po, kahit natagumpay yung negosyo ko, parang hindi pa rin ako masaya. Parang may kulang. Nauunawaan ko. Bakit hindi mo gawin kung anong makakapagpasaya sa'yo? Sila Itay at ang mga kapatid ko. Gusto ko silang makita. Sa kabila ng lahat, naaalala ko pa rin sila. Di dalawin mo sila. Matagal na rin naman na hindi mo sila nakikita. Baka kasi galit pa rin sa akin si Itay. Hindi mo malalaman ng sagot dyan kung hindi mo susubuking dumalaw sa kanila. Ay, salamat. Nakarating din ako dito sa bahay. Ang init maglakad. Kulang na kasi yung pera ko eh. Kaya hindi na ako nag-tricycle pa uwi. Iluluto ko na agad itong konting isda at gulay na pinili ko. Isisigang ko para may mahigop na sabaw si Itay. Pasok na ako sa bahay. Aba, may humintong magandang sasakyan dito sa amin ah. Cindy! Ha? Ang bumaba sa sasakyan? Cindy! Kumusta ka na? Ate Abby! Oo nga. Namiss ko kayo. Ate! Salamat, nagbalik ka. Ate, matagal ka na pinahanap ni Itay. Talaga? Hinahanap ako ni Itay? At ngayon,
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Cindy, kumain na kayo, anak. Mamaya mo na lang ako pakainin. Itay, Ba? Abi, ako nga po, Itay. Nagbalik ako dahil kahit na naabot ko na ang mga pangarap ko, hindi pa rin po ako masaya. anak. Dahil naaalala ko pa rin kayo ng mga kapatid ko. Patawarin mo ko, Abi, anak. Ang totoo noon, nang umalis ka, pinagsisihan ko ng lahat ng ginawa ko sa iyo. Kaya nga, paulit-ulit akong humingi ng tawad sa iyong ina. Nang mawala ka, nagbago ng bahay. Ikaw kasi talagang nakakuha sa husay sa pag-aasikaso ng iyong ina. Pero sinisi kita sa kanyang pagpana. Patawad, anak. At gusto kong malaman mo na nadala lamang ako ng sakit ng damdamin ko. Kaya kita napagmalupitan. Mahal kita, anak. Tinanggap kita't minahal mula pa ng pakasalan kong iyong ina. Salamat po. Abi, Mahal ko rin kayo. Ipagagamot ko kayo para muling makalakad. Totoo, ate? Oo. Pag-aaralin mo ko? Oo, sabi. Para naman mabigyan mo ng magandang kinabukasan ng pamangkin ko. Maraming salamat, ate. Bakit umiiyak ka, Cindy? Dapat nga masaya ka. Tears of joy lang yan, ate. Ah, Totoo yun, ate. Noon ko pa kasi gusto mag-aral uli, kaya lang walang pera. Nagkasakit pa si Itay. hindi bale. Ngayong nandito na ako, mangyayari na yon. At muli ring makakalakad si Itay. Ate, Mm. di ba alam mo naman na may anak ako kay Cassie? Oo. Tiyak malaki na rin yun tulad ni Ruth. Tama ka. Kaya nga, gusto na sana namin magpakasal. Kaya lang hindi matuloy-tuloy dahil sa nangyari kay Itay. Oo, sige, Tyrone. Magpakasal ka na. Ako na ang bahala kina Itay. Sa wakas, natapos din ang kasal ni Tyrone. Oo nga. Oh, Itay, napagod po ba kayo? hindi. Baka nga kayo ni Sinding pagod sa katutulak sa wheelchair ko eh. Hindi po bale. Makakalaya rin kayo sa silyang digulong na yan, Itay. Masaya ako, mga anak, na buong muli ang ating pamilya. Ako rin po, masaya. Ngayon, masasabi ko nang naabot ko na nga ang langit dahil kasama ko kayo sa aking mga tagumpay. Patunay lamang ito na may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Maaabot ko rin ang langit. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghalay sina Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maylard Landicho Jr., Jenaline de la Cruz, Lionel Benjamin at si Rosana Villegas sa papel na Abby. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Bong Boyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin de Gaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.